Halos tubukan tayo ng pakpak ngayong araw na to. Dami ng manok na kakainin natin. Mas ramdam mo yung lasa, mas makamasa, mas pang Pinoy talaga yung lasa. Hindi siya yung tinry niya maging American, hindi niya tinry maging Western. Pinoy na Pinoy, straightforward. Gaano nga ba natin kapaborito ang Pinoy fried chicken? Umorder kami ng 30 pirasong leeg ng manok. Hindi ito kalaking leeg, tol. Dalawang kanin ang kaya kong ubusin dito. 80 to 100 pieces na manok po ang pinapaubos dito. Ganun siya karaming suki dito sa Angeles City. Mga Angeleños mahihilig sa manok. Sino nga bang manok mo pagdating sa labanan ng Cando Style versus Resto Style fried chicken? Isa ito sa longest running restaurant dito, tol, sa Pampanga. Totoo yan, tol. Matagal na to since 1960s. Hindi yung tatagal at sisikat ng ganun kung hindi ganun ka-quality yung manok niya. Mga sikat na kainan, underrated at pati na rin yung mga bagong kainan. Dito na magkakaalaman kung sino nga ba talaga ang sulit puntahan, pwedeng subukan at hindi mo pagsisisihan. Kaya sugurin natin na tikman itong mga paboritong manukang matatagpuan dito sa isa na namang episode ng Battle of the Best Fried Chicken in Angeles City. Angeles City, ang tinaguriang City of Angels at home of the original Kapampangan sisig. Pero tapos na tayo sa battle ng sisigan. Dito naman tayo sa labanan ng mga matitinding manukan. Tatlong lokal na kainan, merong alamat, merong sikat at meron din namang mga baguhan. Pero pagdating sa kanilang pritong manok, sino nga ba sa kanilang tunay na legit at patok? Umpisahan natin ang food trip dito sa Angeles Fried Chicken, kung saan matatagpuan ang tinaguriang oldest running restaurant in Pampanga. Dahil mula pa noong dekada 60, hindi na nawala sa listahan itong paboritong-pritong manok ng karamihan. Angeles Fried Chicken para sa round 1 nitong Battle of the Best Fried Chicken. Mga tano mga kab! Kainan na, mga kab! At welcome dito sa Angeles City, particular dito sa Balibago, para tikman itong AFC Fried Chicken para sa round 1. Round 1, tol, AFC Fried Chicken. Isa ito sa longest running restaurant dito, tol, sa Pampanga. Totoo yan, tol. Matagal na to since 1960s, mga kabs. At ito talagang specialty fried chicken at hindi magiging lehitimo itong palabas na to kung hindi natin isasali ang Angeles Fried Chicken. Oo, kasi nga, 60s pa lang. Oo, umpisa na natin dito, tol. Mamaya na natin sila masyadong detalyahan. Kuha muna akong manok dito. Tingnan muna natin siya ng original fried chicken muna. Cheers! Ang sarap yung texture ng balat kapag original. Parang hindi sa fast food. Lambot, na malasa agad, na parang may mga herbs din and spices. Ganyan siya, oh. Tapos puting-puti pa yung loob, mga kabs, oh. Tapos yung balat niya, malambot na ganyan. Kahit yata walang gravy ito, eh. Nung kinagat ko ito kanina, tol, napakadali ng pagbitaw. So 9-piece na original fried chicken itong nilalantakan natin ngayon. Pero may iba-ibang variants din or varieties ng ma-order dito. Meron dito yung snack, kung tawagin. Meron siyang 2 piraso ng manok, tsaka pwede siyang gawing bread or rice yung kasama. May gravy na rin yun. Tapos meron din yung lunch, may kasama yung coleslaw, pwede rin rice or roll na bread. May gravy na rin yun. At 3-piece chicken. 3 piraso naman yun. So, conforme talaga sa lakas mong kumain o sa hilig mo sa manok. Meron pa pala dyan, tol. Ano pa yan, tol? Yan yung Japanese version naman. Japanese fried chicken. Version. Iba kulay, no, tol? Oo, tingnan ko na to. Nagka-caramelize na. Mas may tamis to, tol. Yung itsura pa lang niya, eh. Parang may namuo habang niluluto. Tapos bibiyakin yung gano'n. Yan. Yan yung laman niya, mga kabs. Ito. Tanggalin natin yung buto. Diretso na to. Oo nga, no? Ay, okay ito. Good. Ang ganda nung nagko-compliment yung lasa. Tamis. Yung original kasi, tol, yung original na timpla, familiar na sa atin. Pero ito, Mas kailangan nag-enjoy ka. subukan nyo to. Lalo na may kasama na yung Japanese sauce. Dinip mo pa yan. Naku, dadagdag pa siguro to. Japanese sauce. Alam mo yung parang nagprito ka ng adobo pero may pagka-Japanese version yung lasa. Oo. So meron din siyang tamis na namuo, na nakakagat mo. Parang namuong asukal. Parang nagkamay na tayo kahit restaurant to, mga kabs. Ano naman yung balat ng original, oh. Lagay na sa gravy, mga kabs. Ay, okay yung gravy din. Sabaw ko naman. Iyon.
Yung ambience pala dito, mga kapsat, pasok nyo, parang nasa classic na American diner. 60s kasi nung panahon pa, di ba, marami ding mga Amerikano sa Pilipinas. Baka yun yung inspired. At dati din itong pag-aari ng artista. Pero ngayon yata naipasa na. Pero angkan pa rin. Yan, kung familiar mga kabs natin sa mga artista nung 90s. Yan, Tulad sino? nila Tontos, Antonetos. Shoutout po. Hindi ko naabutan. Ay, hindi mo? Hindi ko naabutan. Kala ko batang 90s. Pero balita ko, Batang 80s ka pala. mahusay na artista nga yan. Oo, tol. Si Miss Antonetos. Shoutout po. At kunin natin nung fried chicken leg. Buusan natin itong lampara ng gravy sauce. Yung kinakain mo, tol, yan yung crispy version niya. Ito, crispy to. Ito yung parang bagay sa pag umaga. Ayun. May coleslaw ka, Oo. may manok ka, may bread ka, tapos may gravy ka. Parang masarap siyang paghalu-haluin na lang, tapos pagsama-samahin. Oo. Kahit marami, sana nagpaalam ka man lang. Nakatingin ka pa. Natigilan pa kami sa'yo. Iniisip pa namin yung sasabihin namin tungkol dyan eh. Ikaw nang palalakantak niyan. Kapal ng mukha. Hindi talaga. Buti na iniwan yung Japanese. Oo, hindi niya alam. Ito yung okay eh. Well, okay lahat. Oo. Pero para sa akin, nag-enjoy ako dito eh. Teka, pag pumunta ba rito, may parking ba dyan? Meron yung sa labas. Wala akong parking dito po ito banda sa Diamond Subdivision sa Balibago. At nawi-waste din naman to. Imposibleng hindi nyo ito makita kasi patok na patok at sikat na sikat to eh. Baga, alamat na to eh. Ang tagal na nito, may mga employees pa rin sila na nandito na noon pa na. Katulad ni Sir Bong. Tagal na nun. Grabe no? Solid yun. Legendary. Mako-consider kung parang may mali or kasalanan na hindi mo siya masali sa listahan mo sa Angeles City. Oo. Talagang kasali to. Yan. Hindi lang naman ito ang mga makikita natin ngayong araw. Halos tubukan tayo ng pakpak ngayong araw na ito. Ang dami ng manok na kakainin natin. Kasi Battle of Fried Chicken. Ayun. Dito sa Angeles City. Baka mabusog tayo masyado, tol. Huwag natin ubusin lahat, ha. Nandiyan naman sila, eh. Jumbo, tsaka si Perry, tsaka si Camera Woman. Tol, pagdating sa fried chicken, wala tayong kabusugan. Kahit marami akong kainin dito, marami pa rin akong kakainin mamaya. Pero tol, malapit lang yung lilipatan natin. Around Angeles City nga lang. So, tabi-tabi lang yung mga yan. Kaya pupunta na tayo doon, lilipat tayo. Okay, let's go. Let's go! Tapos na tayo sa Resto Fried Chicken, kaya dumako naman tayo dito sa isang Kanto Fried Chicken. Iba't ibang parte naman ng manok ang available. Mula necktie na may helmet hanggang sa paboritong hita, pakpak at pitso. Pwede ka rin umorder ng kalahati lang at pwede rin naman ng isang buo. Kuya John's Pritong Fried Chicken para sa round 2 nitong Battle of the Best Fried Chicken. Dito naman tayo sa may bandang bungad ng Angeles City. Ito ang Kuya John's Original Pritong Fried Chicken. Pritong fried chicken, kasi nakita natin kanina, tol, na yung huling salang, pangalawang prito na yun. Oo, Kumbaga, pagka nilabas nila yan, medyo half-cooked na. Tapos tsaka nila ipiprito ulit. Oh, makes sense. Oo, tol. Ganun nga yun. So, naprito na siya, tapos pinray pa siya. Yan. Tama nga naman, para always ready. Oo. Meron tayong order dito, isang buong fried chicken. Yan. Tapos pwede ring buo, pwede rin namang chop version ng buo na fried chicken. Tapos meron tayong, marami to actually eh. Oo. Nandun lang sa likod yung iba, hindi lang kasya dito sa table. Umorder kami ng 30 pirasong leeg ng manok. Dami yan. Yung leeg na yan, tol, may kasamang helmet. Helmet. Mm. Ah, yan pala. May So helmet sa pa litang pala yan. ano natin, di ba, Kanto style, yung helmet is yung ulo, Oo. yung Adidas yung paa, yung mga ganun-ganun. Ah, totoo Necktie yan. naman to, tsaka may helmet. Tsaka, tol, meron tayong baon na kanin. Oo nga pala. Oo. Binili natin sa ating suking karinderya, saka plastic labo na kanin. Yeah. Pero wala pong dine-in dito ha. Bago tayo mag-umpisa, magdi-disclaimer lang tayo. Oo. Eh tayo nakiusap lang para maganda-ganda ang experience dito sa fried chicken na to. So, kuha na tayo ng Kanto style fried chicken naman to. Yung kanina, resto eh. Eh, dito na ako bibira, tol, sa leeg. Leeg na may helmet. Madami may paborito dyan, no? Oo, tol. So, cheers muna natin. Cheers. Cheers! Straightforward na lasa ng balat. Kanto fried chicken. Ito yung pangmasang hinahanap talaga eh. Yung ganito kalaking leeg, tol. Oo. Dalawang kanin ang kaya kong ubusin dito. Pag hindi pa ako kumakain. Ito naman yung Kanto version na fried chicken, mga deep fry talaga. May marinade yan syempre, hindi na lang natin mapakita, baka sikreto. Pero malasa siya hanggang loob. Tapos yung laman, tol, lutong-luto. Diretso na yan. Meron natin pala silang sausawan dito. So merong gravy, suka na templado. So ito, leg. Ito masarap sa leg eh, yung mabalat siyang ganyan. Ayan o. Sausaw mo sa sukang templado.
Kamusta yung sukang timplado, tol? Pipinong-pipino ang lasa. Yung gravy naman, tinikman ko, may konting kick ng anghang. Konting-konti lang, tol. Ba't di natin pagsamahin yung suka, tapos kick ng anghang? Ay, pwede. Siyempre, ito na, tol. Bakit pa ilalayo pa tayo? Bakit mo naman makakalimutan yan? May baon tayong Namprik, tol, by Team Canlas TV. Siyempre naman. Ayan, tol, ikaw Hindi mo bumili, yan tol. nakakalimutan yan. Tiko, Ayun, taga-shake natin. Oh, taga-shake, taga-shake. Ayan, Nagulat pa siya eh. gulat niya. Shake Shake mo daw. well, paki-shake. Yung magandang shake. Full body shake. Uy, mahaba na shake mo ngayon, ha? Parang gusto mo ng mas matagal na exposure, ha? Umaba exposure niya. Ayan po, Namprik. Available pa rin po yan sa mga suki ninyong online store na naka-display dyan sa lower left po ng screen ngayon. So ito yung balat ng leg. Masarap yan, kinakamay na ganun mga kabro. Yan, tapos pansalo mo ulit. Again, pwede po kayong order ng isang buo. Huwag nyo lang pa-chop. Kung trip nyo, mas maganda. Hatiin natin sa lina. Ating kapatid, tol, oh. Sakto-sakto yan. Ayun, cheers tayo, tol. Common yung nagalasaan na Kanto Fried Chicken. Siguro, taasan mo lang ng isang level pa. Oo. Marami na tayong Kanto Fried Chicken na tinikman eh. Iba to. Kasi natikman ko na to isang beses, tol. Bago pa natin to binlog. At isa siya sa mga nagustuhan ko to, ng Kanto Fried Chicken. Hindi naman ako nagtataka, tol, na nagustuhan mo to. Yung unang agad pa lang natin kanina, parang feels like home. Parang gano'n yung pakiramdam, tol. Okay na okay yung lasa. Hanggang loob kasi, tapos pag tinignan mo yung loob, moist siya. Ayan. Diba? Madulas pa nga, oh. Hindi siya overcooked, hindi siya undercooked. Tama-tama lang. Sakto lang, no? 2008 pa lang daw, tol. Nagtitindera sila ng manok dito. Magpaplikado na. Kung familiar kayo sa Arco, Nakangila City, Pampanga, direct-train nyo lang yun. Tapos yung pag-ganon na daan, talagang tuturo ko na yung pag-ganon. Dito po kayo sa kaliwa. Yun. Ang dating pangalan niya, yung Manok's Canteen, tol. Manok's Canteen. Oo. Anyway, hindi naman dito nagtatapos lahat ng to. Meron pa tayong isa pang manukan. Meron pa ba? Hindi nararamdaman ko na yung takpak. So siguro hindi natin ba talaga kailangan natin tumawid doon. Kuya John Fried Chicken, meron po ito sa Santo Domingo. Bali ang highway po nakatapat dito ay Santo Rosario. Tapat po siya ng Super 8. Naghahanap kayo ng parking, makipark po muna tayo sa Super 8. Oo. Pwede naman yun, di ba? Pwede naman. Ayun. Ang medyo, ko lang, tol, pinag-aalala ko lang. Ang alam ko, wala ata silang Facebook page. Yun nga lang, wala akong Facebook page. Pero araw-araw, nasusold out to, 80 to 100 pieces na manok po ang pinapawabos dito. Ganun siya karaming suki dito sa Angeles City. Mga Angelenyos, mahihilig sa manok. So kung i-waste nyo to, doon na nga kayo, yung ipin nyo na, yung tapat, Yung Super 8. Super 8. Yan. Super 8 sa Angeles City. Ayun, tara, Tara. tawid tayo. Tawid tayo Super. Super 8. Hindi, next na tayo, tara. Tara. Down to our last stop, manukan. Ito naman yung pinakabago sa listahan. Pero pagdating sa palakihan ng manok, meron silang malahiganteng pambato na talaga namang bumibida dito. Ganito kalaki yung jumbo na tinawag na Encanto. Yan ang literal na ipinagmamalaki nitong mini resto sa kanto. JFC Crunchy Fried Chicken para sa final round nitong Battle of the Best. Fried Chicken. Balik tayo ng malibago para dito sa JF Crunchy Fried Chicken House para subukan itong malaking kung tawagin ay Encanto Fried Chicken, tol. Barangay Balibago. Balibago lang sila dito kasi ngayong taon lang sila nagsimula to. Ang ganda nun. Totoo. Kasi ito ang pinaka-new player sa lahat ng feature natin ngayong taon lang. Yung unang dalawa, halos legendary na yun. Dekada-dekada lagpas na. Ito, ang new player, naglabas ng mala dinosaur na fried chicken. Kinakabahan ako dito, tol. Dito, tol. Ang laki. Ang laki. Cheers tayo. Mamaya natin tignan kung ano pang meron dito. Crunchy. Itong salutong, tol. Malutong talaga. Ito na yung pinaka-crunchy yata so far. Nag-live sila dun sa pangalang, tol. Pero kung mapapansin nyo, yung unang dalawa ay puro kanin. This time, pansit naman, chami, tawagin. Pansit naman, parang iba naman yung lasa. Pero huwag kayong malilito kasi kapag sinerve to, may extra siyang ganito. Sarsa, hindi po ito gravy. Dahil muntik ko na mapagkama ng kanina. Ito po kasi yung gravy. So ito sa chami. Itong chami na to, kailangan, itong sarsa na to, ilalagay mo dun sa pansit. Ganda to, may pula-pula pa sa taas. Tapos tamang halo lang yan. Tapos kuha tayo sa tinidor natin. Haluin ko na rin ito ng bahagya. Saucy, sweet, tsaka may konting spice. At saka okay yung naglagay sila ng yung scrambled egg na durog, pambalanse.
Meron na silang maliit na manok. Siguro, small version to. Crunchy talaga siya, ayan. Itong chami po ay originated sa Quezon. Pinapartner siya dito sa toyo, sibuyas at calamansi. Lalagyan natin siya dyan. Bumagpik ang lasa. Yung ganitong kombinasyon tol, pansit tsaka manok, parang berde yan to eh. Parang ganun yung dating tol, no? Parang ang Berde. Yo, sabi mo, kakain ka lang sa, sa JF, feeling mo, umattend ka na ng birthday. No. Ang nakakatuwa dito yung crunchiness niya. Pero kung ikukumpara mo yung, well, mamaya na lang i-ranking yung mga comparison natin. Pero ang gusto ko dito yung crunchiness niya. Ayan. Pero straightforward lang din ang lasa. Oo. Kumbaga tol, parang wala namang walang gulat. Kumbaga pag nakakita kasi ng pagkain, may nai-imagine ka na lasa. So ang gulat factor doon yung crunchiness. Malutong talaga. Nasa breading yun. Yung unang natin pinunta kanina, feeling ko walang masyadong ibang breading yun na kumbaga parang ari-ari na lang. Kanto style. Ito kinapalan. Well, isang sikreto din yun, no? Para ma-achieve mo yung crunchiness mo. Kapalan mo yung breading. Tapos mas mapapalaki mo siya. Although malaki naman talaga to. Mas pinalaki nga lang pa. Oo. Pag binreading na maganda. Tol, itong JF, kahit na bago-bago pa lang to, marami nang nakakaya din sa lugar na to. Oo, Kasi yung harap nila, tapat ng barangay hall ng Balibago, busy street yan. So, ang dami talagang dumadaan dito. Malamang marami na rin kumakain dito, tol. Di ba? Kung gusto nyo mapuntahan to, mga kap, siguro ang tamang i-waste nyo, yung barangay hall ng Balibago. Oo, nasa mismong tapat siya. Ito na kasi talaga yun eh. Tanaw na dito. Tanaw mo dito, pati yung dalawang kasama namin na kumakain dito sa gilid. Pero pagpunta nyo po, wala silang dalawa. Pero ganyan po ginagawa nila ngayon. Nagtatrabaho eh. Ayun, so far, nag-try tayo ng pesto style, try tayo ng canto style. Tapos ito parang mix yung dalawa eh. Oo. Kasi may dining na ganito. Pero parang from the word encanto, baka canto fried chicken din to. Yung inspiration, parang gano'n. Gagawin nating proper or gagawin nating fair yung ranking natin. Yeah. Para maging fair pa siya lalo, hindi natin gagawin dito mismo. Abangan nyo kami sa dulo ng video para ibigay namin yung ranking namin. Ang final verdict namin din sa tatlo namin pinuntahan. Para hindi home court advantage, walang kahit ano. Kumbaga nakakonsentrate lang tayo dun sa ranking. Tapos irarank natin sila to. Hindi dahil resto to o kanto to. Based sa flavor na lang. Oo, sa manok mismo. Oo, sa manok mismo. Walang ibang, kumbaga, factors. Yung manok lang talaga. Kung paano siya nalasahan. So siguro, hindi na natin papatagal ito para makatalon na tayo dun, no? Nakong taas niya. Sana nag-enjoy kayo dito sa mga manok na pinagtitikman namin. So far naman, wala pa naman tayong kahit anong pakpak. Hindi ka sure. Okay pa naman. 5 pa naman ang bawat isang daliri namin sa bawat isang kamay. Ayun, nagsilbing parang guide nyo na rin to. So, sa mga legendary, sa mga new player, saka yung mga mid-level din, nagkasabay-sabay sa episode na to. Kapag napasyal kayo ng Pampanga, i-try nyo sila isa-isa. Iniwan namin ang mga address nila dyan. Ay, ano pa yung iniwan mo, tol? Siyempre, hindi man natin sinabi at hindi pinakita, pero ngayon papakita natin na nag-iwan tayo ng Team Galas TV sticker sa bawat isang pinuntahan natin na manukan dito sa Angeles City, Pampanga. Dahil totoo naman at talaga namang manyaman, Kenny. Uy, sigurado akong outro na yan, tol. Outro na yon pero hindi pa tapos ang video. Tatalon tayo mamaya sa bonus clip para i-rank yung tatlo. Yan. Sana nag-enjoy kayo at sana ang katulad naming misyon ay nabigyan sana namin kayo ng ngiti. Dahil ang ngiti ay nakakahawa. Kaya ngiti-ngiti lang tayo katulad nito. Anong ngiti yan? Hindi, ano lang to? Angeles. Angeles, tol. Angeles. Ano to? City of Angels. Yan, oo. Angeles Kaya pala City. parang feeling ko nagkakapakpak na rin tayo. Hindi. Sige na. Ako po si Capsen. At ako po si Mayor TV. At ito ang TCTV 2K24 na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo. Na huwag nyo kakalimutan at lagi nyong tatandaan. Ay, nandito. Andiyan ba? Ay, sorry. Ito. Cheers. Hindi pa tapos ang video. Ang Kaso Fried Chicken. Travel for food. Uy, yes. Aprobado. Aprobado yan. Anyaman. Lahat ng sinabi niya. Ulitin nyo na lang. Kenny. Bye! Peace out! Peace out. Nasa dulo ng video na ito ranking natin. Siguro tayo na lang magtatakip din para makatalon na tayo agad. Tol, diretso na tayo sa Takbong Hari. Takbong hari. Ranking. Oh! Ranking. Takbong Hari tayo. Come on. O, tara, takbo! Let's go. Time
check, 6:04 PM na po. Katulad nga ng pinramis natin sa mga Cubs. Meron tayong verdict, or parang ranking sa dulo ng video na to. At andito na tayo, tol. Oo, tol. Hindi ko alam kung magkakasundo tayo this time. Kasi sa mga nakaraan, hindi tayo nagkakasundo sa ranking. Mabuti na rin yun para mapatunayan natin na ang sarap ay subjective. Pwedeng okay sa kanya, sa akin hindi. Sa akin okay, sa kanya hindi. Ganun lang yun. Tsaka paalala lang din na ang pagbabasiya ng ranking natin ngayon, tol, solely yung manok lang. Manok lang. Yung manok lang. Walang kinalaman yung lugar, yun. kung may aircon o wala, mga ganyan. Kasi tol, magiging explain lang namin kasi magiging unfair siya. Kasi nga resto, tapos kanto, tapos medyo semi-type kanto resto. Hindi sila pare-parehas. So sa manok lang tayo babase. Sa manok na lang tayo mag-base. Tapos yung kaisa-isang resto, which is yung Angeles Fried Chicken, siguro mag-base lang tayo sa isang flavor niya, yung original na Yung lang. original na lang. As usual, mauuna si Mayor TV. Okay. So gusto, mas gusto, pinakagusto. Sa tatlo na pinuntahan natin, ang gusto ko, JF Crunchy. Yung Encanto. Yun. Yung ang laki, di ba? Yun, sabi ko nga kanina, hindi nakakagulat yung lasa. Not in a negative way, Kumbaga kung ano yung na-imagine mong lasa niya, ganun mismo yung lasa niya. So parang tama ka dun, parang ganun. So yun. Well, malaking plus yung crunchy siya kasi nga sa lahat ng pinuntahan natin ngayong araw, tol, siya lang talaga yung nag-offer ng crunchy. Tama. Okay, so yun yung gusto ko. Ang mas gusto ko ay yung AFC. Siguro dahil yun nga, familiar yung lasa. Kung ano yung nakakain natin kadalasan, tol, sa isang sikat na fast food chain na nag-offer ng fried chicken din. So familiar yung lasa niya. Pero syempre may ibang may ibang ino-offer din siya sa mga sausawan na pwede mong gawin. Syempre dun sa fast food chain, wala namang mga ganong sausawan doon, tol. Ayun. So AFC yung mas gusto ko. At ang pinakagusto ko, Kuya John's Pritong Fried Chicken. Yan yung pinakagusto ko. Dahil ang daming parts ng manok na ino-offer, 'di ba? Sobrang masa nung sa liig pa lang. Sa liig pa lang. Sabi ko nga kanina, yung ganong kalaking leeg, yung kala mo leg, pero leeg talaga siya. Sa ganong leeg pa lang, makakadalawang kanin ako doon kung talagang gutom ako eh. So yun yung pinakagusto ko dun sa tatlong pinuntahan natin ngayon. Kuya John's Pritong Fried Chicken. Maganda ang listahan. How about you? Kung ako yung tatanungin, gusto, mas gusto, pinakagusto, umpisahan natin sa gusto. Siyempre, ang gusto natin dyan is yung halos katulad lang din, JF Crunchy Fried Chicken, yung Encanto. Pero kung tutuusin, panalo na yun eh. Yung malaki. Malaki pa sa ganito. Literally, yung fried chicken, yung lutong niya nandun talaga. Siguro sa lasa, straightforward na lasa. Kung paano mo siya nai-imagine nga, kung anong lasa ng pritong fried chicken sa bahay, ganun ang kalalabasan niya. Mas crunchy lang siguro. Tapos yung mas gusto ko yung sa Angeles Fried Chicken din. Yung original pagdating sa original, mas gusto ko yung Angeles Fried Chicken. Halos pares kaming opinion eh. Yung alam nating fast food nga na red white ni Kernel, yung maraming herbs and spices, parang ganun siya. At hindi yung tatagal at sisikat ng ganun kung hindi ganun ka-quality yung manok niya. Ang pinakagusto ko naman si Kuya John, Prito Fried Chicken, kasi mas simple, mas ramdam mo yung lasa, mas makamasa, mas pang Pinoy talaga yung lasa. Hindi siya yung tinry niya maging American, hindi niya tinry maging Western. Pinoy na Pinoy. Tsaka yung katulad nga nun, yung parts na iba-iba. Panalo ka na dun eh. May leeg. Pero kung nagkataon nga na dun sa Angeles Fried Chicken, kasali lahat ng flavor. Kasi gustong-gusto ko yung Japanese eh. Siguro kung isasali natin lahat, baka ang pinakagusto ko, Angeles Fried Chicken. Pero kung magbe-base tayo sa original lang ng bawat isa, ang pinakagusto ko talaga yung kay Kuya Chan. So yun yung listahan ko. Same tayo ng sentiments doon, tol, doon sa kung kasama yung overall menu, tas yung ambience, di ba? Actually, pati doon sa JF, ang sarap ng chamin nila. Oo, in fairness doon sa chamin niya, ganun na ganun ang pagkakakilala ko sa chamin. Oo, ang sarap ng chamin. So pag dadaan kayo doon, pwede yung testingin din yun. Lahat yon yung tatlo, must try sila. Wala kayong pagsisisihan kahit alin doon sa tatlo. It's just that meron tayong ranking sa bawat video. Pero hindi sana yun maka-apekto ng negatively. Ganun lang talaga na, nirang namin siya kasi yun yung rule ng video namin. Tsaka battle siya eh. Sa opinion naman namin yon, pwedeng hindi okay sa amin, or well, okay naman lahat sa amin. Pero baka masarap sa inyo, sa amin okay, tapos sa amin masarap sa inyo hindi. At baka ganun lang talaga. Ganun talaga, magkakaiba tayo ng panlasa. And speaking of magkakaiba ng panlasa, tanongin na natin yung mga kasama natin to. Kahit yung mabilis lang. Yung pinakagusto na lang nila. Wala nang explanation. Wala nang explanation, pinakagusto na lang. Boy, pinakagusto kasi mo. Kasi natikman naman nilang lahat yan eh. Doon sa tatlo. Ayun ang pinakagusto ko, yung Angeles Fried Chicken. Si Perry. Si Perry. Doon sa tatlo. Encanto Fried Chicken. Encanto Fried Chicken naman.
Ayun, Oh, di ba? JF yun, JF. JF. Si camera woman, tanongin natin. Camera woman. Doon sa tatlo, ano ang pinakagusto mo? Iharap natin. Yung Kuya John's pritong fried chicken. Oh, Kuya John's Frito Fried Chicken. Kita nyo mga kabs, hindi kami pare-parehas. Magkaiba talaga. At ganun lang talaga. Oo. So yun, kayo din, mas maganda ma-experience nyo siya ng personal. Madayo nyo, matry nyo bawat isa. Tapos kayo mag-compare. At kung magawa nyo man yun, i-share nyo sa amin sa comment section. Oo. Hanggang dito na lang muna kasi nagiging podcast to. Oo, actually. Hoy, hindi. Ano yan ha? Partida yan. 5 pa lang tayo, tol. Oo. Pero hindi talaga tayo magkakaparehas. Yun yung kagandahan doon. Kanya-kanyang opinion. So, yun. Sana nag-enjoy kayo. Papatuloy lang namin ng bonus clip. Next clip na tayo. Let's go. Let's go. Alright. So, ito yung bago kami mag-start. Bonus clip. Time check natin is 11:50. Saktong magla-lunch. Hindi pa po kami kumain ng kahit ano. Nandito na kami sa Honest Fried Chicken para sa aming first meal. Kakatapos na mag-roll ng mga videos ng manok dito. At ito na, maglalatag na rin ng papaiba. At biglang maganda ang posing ni Mayor TV. Tapos maganda pa lighting. Oh, Tama yun. may laman? Ano yan? Huling-huli ka nasa likod. Ayan. Mga Kabs, bukod dun sa manok na pinalabas natin, tol, kasi meron pang hinanda sila, sir. Ayan sila, sir. Oh, yan. Hindi mo napansin? Ba't di ka makapagsalita? Oh, sarap ng kain mo kanina eh. Ayan, meron sila dito iba-ibang mga pagkain din na pwede nyo ring orderin dito sa AFC, ang oldest restaurant to. One of the oldest restaurant to. At saka ganito talaga ang feel dito, parang American diner. Tama yun. Pero hindi naman purong pang-American, meron din mga pang-Pinoy. Ayan, lalo na ito, mukhang masarap dito. Habang abala ang lahat, bonus clip lang ako para sa inyo. Pero may nangyari na bago itong bonus clip na ito eh. Mukhang na-rating na namin lahat. Mukhang mauunang clip yun. So tara, next clip. Nandito na tayo sa ating final stop. Chami na may manok. Tapos manok na may konting kanin. Pero marami ka na naman kakainin. Masaya ka ba? Ikaw, tol, masaya ka ba? Grabe ito. Ayan pa, tapos may mga silog pa doon. Tinabi na po talaga niya sa side niya para kasi siya naman talaga umuubos niya. 안아주겠니